Ayan, luto na mga idol. Siyam. Good morning mga idol. Ang ginaw. Ang aga namin ngayon. Alas 7 ng umaga ngayon. No? Ang lamig ng hangin. Ang ganda ng buhangin. Walang ngayon, walang mga Pilipinong namingwit. Kami lang ipaka. Pabor na pabor. Latabo na namin yung mga pamingwit namin. A few moments later. Praag ang ginaw. Oo, talaga wala na siya ham. Kuko pa rin. Pangalawang huli. Pakuko. Dalawa pa lang, dalawa. 2,000 years later. Pwede na. Ito, no? Ha? Malaki na siguro to. Bigat. Wala pa kaming nahuling malaki na bukuko. Baka ito na. Kaya pala mabigat, dalawang bukuko. Dalawang bukuko. May bahay talaga dito. Bukuko. Wala, 5. Isa pa lang yung sa akin, isa pa lang. 2 hours later.
kang na naman. Maliit na bakoko. Tong kuan. Hap. Siyaham hap. Nura. Pang pito. Ay, compare mo na sa kuan. Di compare ang ulo sa bakuko. Oo. Kuha ang bakuko. Yan. Oo, ang Yung bakoko kaiba- malaki yung ulo. Pero parehas na ng katawan. Maliit na ulo. A few moments later. Ganun pa rin. Ang lapad. Grabe ang lapad. Yung parang bakoko na ano. Siyaham. Bakoko yung katawan. Siyaham yung ulo. Lapad oh. Pang ano na yan, pang 8. Lapad oh. Grabe, sobrang lamig. 8 hours later. Oh, Maliit na bakoko. oh, gibira usawin na do. Kana. A few moments later. Dalawa siguro to, dalawa. Mabigat. Siyaham. May siyaham na. Isang siyaham tsaka ano, isang bakuko. Ito talaga bakuko talaga to, malaki yung ano, malaki yung ulo. Isang siyaham tsaka isang bakuko. Pang siyam yan, pang siyam. Pang 10 to. Nilunok. Okay. Pang 10. May siyaham na rin, may siyaham na. Ah, Siyaham to. malaki nga siyaham. Lapad ang siyaham. Lapad siyaham ah. Ano pa eh, may patagilid-tagilid pa eh. Basta siyaham. Grabe, ang lapad oh. Ikis. Ang 11. Baka siyaham na to, sunod-sunod na to. Sana ano, sana siyaham. Ano na, pa-high tide na.
Bakuko. Bakuko pa rin. Dalawa pa lang yung ano namin, siyaham. Puro pa talaga bakuko. Baka ano to, mamaya pag high tide na. Pang-12 huli. Lapat ng siyaham. Sus. Nakachamba ng siyaham. A few moments later. Pasigod para di mo sangit. Dalawa siguro to, dalawa to. Dalawa na naman to mabigat. Dalawa nga. Dalawa nga. Dalawang bakuko. Pang ano yan, pang 13, pang 14. Marami na. Lalo na to pag ano to, pag pa-high tide na. Sunod-sunod na to, sana puro naman siya. Ah, lapis. Tumbling man. Lapis na maliit. Ibalik. Kawalan. Wala. Ang lapad. Ito ang gyapon ng kuwan eh. Bakuko ano. Siya hamang ulo. Kanang may puli lagpad ro kayo. Ulon pa kayo tanan. Two 2,000 years later. Ano kaya to? Tingnan natin. Ang laking siyaham to, oh. Siyaham! Siyaham. Pangatlong siyaham. Lapad na siyaham. Pang 16 mga idol. Pang 16. 2 hours later. Tagtatatlo kami ni Papa ng ano, rad. Tatlo yung sa kanya puro mahaba. Tapos sa akin naman tatlo na puro may iksi.
Yan yung mga mahabang sarap yan, ano yan. Sarap ihagis. Lalo na pag medyo maliit yung ano, tanso na gamit na. Yun yun, oh, yung dilaw. Hindi alam ni Papa yung dilaw kinakagat na. Siguro baka 30 piraso kami ngayon. Nakalabing-pito na kami. Tapos hindi pa high tide. Pag pa high tide dito, sunod-sunod na to. Sana puro naman puro naman siyaham. Puro kasi bakuko yung ano pumapasok. Puro bakuko yung kumakain sa paay namin. Nakatatlong ano pa lang kami, nakatatlong siyaham. Baka pag ano dito, baka pag high tide. Sana makarami ng ano, siyaham. Sumabit pero nahuli pa. Buti ano, inilibas niya. Isinuksok niya sa ano sa batuhan. Hinayaan namin. Lumabas, huli. Pang ano na yan, pang 18. Pang 18 bakuko. Maliit na bakuko. Hindi pala maliit. Ang maliit tingnan, pero ang lapad. Naghampong gagmay god. At doon yung gagmay. Pang 19. Pang 19 na huli. Tagal na mahitid. A few moments later. Kapsyahan at bakuko. Lapad oh. Tora, ako gusto ko. Stop it. Pang dalawang ko. Ang lapad. Itong gyapon ng kuwan bakuko na siya hamang ulo. Kanang may puli lagpad ro kayo. Tulon po kayo na. Idol, ito po lahat ang huli namin ngayong araw na to. Dami. Nagsimula kami mga 7 ng umaga. Ngayon 11:30 na ng tanghali. Kami ay uuwi na dahil tanghali na. Sinuwerte ngayong araw na to. Ang daming malalaki oh. Ang lalapad. May siyahan na malaki. Pero konti lang yung ano, nahuli namin yung siyahan ngayon. 3 lang.
Uwi na kami, uwi na. Malakas na rin yung ano, hangin. A few moments later. Tubig din. Ang gamay rin ng tubig. Ha? Gamay rin ng tubig ako nang giban. Ihaw na, ihaw. Subukan namin ano, lagyan ng fish curry. Butang iyan yan. Kung mo butang iyan yan. Ha? Tamang tama yung ano. Ang lamig dito sa labas pero ang init ng ano, apoy. Ingam. Yun na, inihaw namin, no? Huli kaninang umaga. Hanggang tanghali kami doon sa dagat. Ito na. Ting, umutas bakoko. Ang bango ng bakoko. Pinaliktad na. Nay, kuhan di oh. Kawit. Dyan. Yan.
Oho. Oh, Na. Ayan. Bakuko ka. luto na mga idol. Kainan na, kainan.